Hello guys, welcome back to my channel. Tsaka sa bago nanonood dyan, welcome po sa channel ko, nga Presents. So guys, for today video, turo ko kayo guys kung paano mag-gender ng mga blue polar, tapos kung paano mag-breed, kung paano ko sineseparate yung mga eggs, tapos kung paano ko sila pinapalaki, no? Tapos ayun guys, bigyan ko na kayo guys ng update mismo sa mga blue polar ko, sa tank nila. Kasi guys, nilipat ko rin iba. Pinagsama-sama ko na sila sa community tank, no? Para mas mag-best sila mag-breed. So ayun guys, papakita ko sa inyo. So ito guys yung bago kong setup. Ayan, kung mapapansin nyo guys, sama-sama na dito yung mga blue polar ko, pati yung mga toffee tsaka albino. Ayan. So ayun guys, medyo konti pa yung clay pot na yan. Ayan, konti pa yan guys kasi nanganak na yung iba dyan. Tapos kinuha ko na yung mga clay pot. So bali yung clay pot ko, yung forma ng clay pot ko dyan guys, patong-patong yan. Puno yan hanggang taas. Para lahat ng pair meron silang mapagtataguan at saka meron silang mapag-iitlogan, no? So ayun guys, kaya wala pa yung mga clay pot ko dito dahil nasa nursery box ko pa yung mga clay pot kasi may eggs pa nga. So mga 1 week tatanggalin ko na yun kasi mga pre-swim na yun kasi 1 to 2 days or 3 days magiging wigglers sila, tas 2 to 3 days magiging pre-swim na sila. So pwede nyo tanggalin yung clay pot, tapos pwede nyo ilipat yung mga fries sa mga gantong tank. So bali guys, andito yung first at second batch natin. Asa na kaya yung mga yun? Andito lang yun guys eh. Ayun! Ayun guys, sa mga pre-swimming na sila. Kung nakikita nyo man. Try kong i-zoom. Ayun guys, medyo madami-dami rin yung mga first at second batch natin. So yun guys, kaya pinagsama ko na kasi isang araw lang naman yung yung gap nila. So pinagsama ko na para maka less tayo ng paglalagyan. Tapos guys, syempre ito yung mga nilipat ko na rin dito guys yung mga gabi. So ayun guys, pag ito yung setup ko pag community. Pero pag pag pair by pair ganito guys. So bali wala na yung mga pair dito kasi nga nilipat ko na dito kasi nangitlog na sila. Tsaka guys, nagbabalak ako dito guys na maglagay ako ng iba pang isda pero di ko pa alam kung ano pa ilalagay ko dito eh. Pero siguro yung mga fry lang ulit ng mga blue polar. Kasi dito guys, meron tayo dito mga medyo maliliit na blue polar eh. Ayan. So dito guys, empty pa yan. So ayun guys yung aking pag-breed. So madali lang guys mag-breed. Kailangan nyo lang ng clay pot, ng aquarium. Tapos ayun guys, kung sana sila mag-breed nun, mabilis lang yun. Huwag nyo sila guys guluhin. At makikita nyo na lang guys sa sa clay pot may mga eggs na. Tapos kunin nyo na guys. Tapos ayun guys, puntahan naman natin yung aking mga nursery box. So ito guys yung setup ko sa aking mga pag-hatch ng mga eggs ng blue polar. So kung mapapansin nyo guys, may methylene blue yan para walang fungus. May aeration. Ayan. Kahit hindi guys nakatapat mismo sa eggs, okay lang basta may aeration siya. Tapos guys, mapapansin nyo dito bakit dalawa. Kasi sabay lang naman nagkaroon ng itlog yung dalawang clay pot na to, kaya pwede naman sila pagsama. Para yun nga guys, less consume ng space. Tapos ito guys, kung mapapansin nyo guys, tanggalin ko lang itong aeration. Kung mapapansin nyo to guys, mga wigglers na yata to. Parang may black na eh. Tingnan natin. Hindi ay mag-focus. Tingnan natin. Ayaw niya mag-focus guys, pero mga black na to guys. Tapos dito naman, tingnan natin dito. Nalagyan ko lang guys ng date pag pag talagang kita ko ng mga wigglers. Ayan guys, oh. Medyo nangingitim na. Malapit na yung maging wigglers. Ayan. So ayan guys yung aking setup. Yan ang gagawin nyo guys. Yan. So ang gagawin nyo lang guys, syempre maglagay lang kayo sa isang container na maliit. Basta may aeration, may methylene blue, ayos na yun guys. Ayan. So ayan guys yung setup ko. So pag naging na sila guys, pre-swimming, nililipat ko na sila dito. Hanap nga tayo. Basta yan guys, madami yan dito guys eh. Minsan nagtitipon-tipon sila eh. Hindi ko lang alam kung nasan sila ngayon. Ito pala guys, sa harap ko na pala.
Ay mag-focus sa sobrang liit. Ayun guys, oh, sobrang liit nila. So ayun guys, turuan ko naman kayo guys kung paano mag-gender. Huli lang ako dito. So ayun guys, turuan ko naman kayo guys kung paano mag-gender. Wait lang guys, lagi ko lang dito, papatok ko lang. Kasi kailangan ko guys ng dalawang kamay. So bali ito pala guys, female to female. Kasi guys, kung makikita nyo, wait lang. Focus ko lang. Focus. Ayun guys, kung mapapansin nyo guys, yung nasa ilalim, bilog. Wait lang, focus natin guys ha. Ayan guys, kung papansin nyo guys, bilog siya. Bilog niya sa ilalim. Ganito yung makikita nyo guys, ganyan. Bilog. Tapos, ito naman guys, sa male. So, ito naman guys, sa male. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, hindi siya bilog. Ganito naman ang itsura. Ganyan ang itsura pag sa male guys. So, ayun lang guys, ganyan lang mag-gender. Tsaka syempre guys, mas malaki yung male. Ayan, mas malaki yung male kaysa sa female. Tapos yung female guys, meron siyang kulay orange sa kanyang belly. Ayan, may kulay orange. Ayan guys. So ayun guys, ganyan lang pag-gender. So pag sa babae guys, ayan, kung mapapansin nyo, bilog. Bilog yung nasa ilalim niya, ganyan bilog. Tapos pag sa lalaki, ito yun guys, medyo malabo kasi guys eh. Pinafocus ko, kaya mag-focus. Basta guys, sa lalaki ganyan. Ganyan. Tapos ayun guys, meron pang isang technique kung paano mag-gender. Makikita nyo dito guys, yun nga yung sabi ko kanina. Ayan. Ayaw nyo mag side view. Meron siyang ano guys, ayun, meron siyang orange sa katawan. Ayun. Yun guys, pag yung orange sa katawan na yun, female yun. Tapos guys, pag may nakita kayong ganito guys, dalawa sila, pair na yan. So bali, pag alam nyo na pag pair, babae at lalaki na yan. So yun yung technique guys. Kaya pag nasa community tank sila guys, madali lang sila ma-gender or ma-pares. Kasi ayun guys, malalaman nyo na agad. Ayan, pair na yan. Tapos sa sampaya. Ayun guys, pair na rin to. Ayan, pair. Diba guys, madali lang malaman pag pair na tsaka pag mag-gender. Ayan. So ganun lang guys. Ayun guys, pair na rin yun. Ayun guys, may siyang orange sa katawan. So ayun guys, so ito guys yung pinapakain ko sa kanila, Okiko Platinum kasi high in protein to. Mas madami sila mapuproduce na eggs. Ayan, 60%. Tapos, syempre guys, BBS. Para mas gumanda yung katawan nila. Tapos, makapag-produce sila na mas madaming eggs. So, ayan. Pag nag-water change ako guys, once a week. 30% lang guys. Once a week, 30% water change. Ayan. Tapos ito naman guys, pag naging wigglers na to, I mean free swim na, pakain nyo na sila guys ng BBS hanggang lumaki na. Tapos pag itong laki na sila guys, ayan, pakainin nyo sila guys ng platinum na. Itong Okiko Platinum, durugin nyo na lang. So, ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At sana meron kayo natutunan. So, ayun guys, Happy New Year! Ayun yung guys, don't forget to follow my page sa Facebook, Tiny Fin Fishes. And don't forget to like this video and subscribe to my channel. So, ayun lang guys. Bye!